important issue to tackle. So I give him the floor. Go ahead, Senator Tolentino, you have the floor. Tol, walang sound. Walang sound. Salamat po, Mr. Chairman. I'm Thank sorry. you, thank you. Yan, okay. I join you in your quest for justice. I join you likewise in your proposed amendments to existing laws para hindi na po ito maulit. Kaya po ako naghumiling na mauna ay sa kadahilanan pong yung nabanggit nung huling hearing, palapit na po yung barangay elections at alam ko pong naandyan si Commissioner Chairman Comelec George Garcia sa pagdinig ngayon. Gusto ko po malaman yung nabanggit niya dati na merong merong karapatan ang COMELEC na ipagpaliban ang barangay elections ng 30 days sa Negros Oriental. At meron pong mga survey na lumabas sa ilang pahayagan sa Region 7 na payag po yung mga tao na ipagpaliban muna yung barangay elections ngayong October ng 30 days. Para nang sa ganun po, makatapos ng general election sa mga barangay sa buong Pilipinas, nakapag-concentrate na po yung kapulisan natin, yung COMELEC sa region ng Region 7, maka-concentrate na sa Negros Oriental para po maging malaya ang pagpili ng mga barangay captains, mga SK, mga kagawad at lahat po ng mga kandidato. So pwede ho kaya malaman, Mr. Chairman, kay Chairman Garcia ng COMELEC kung ano na po ang development tungkol dito. Yes, Your Honor, Senator Tolentino. But before you respond, Chairman Garcia, di ba schedule is October? October 30. Mayo ngayon, di ba? June, July, August, September, October. So kung kaya mong i-delay ng 1 month, magiging November, you have the power to move it to 1 month later, right? Or even 3 months. Even 3 months. Yes. Okay, go ahead. Do you please respond to Senator Tolentino's question? Thank you very much. Thank you very much to your honors, Mr. Chair. Una po, we are very supportive of the recommendation of the Honorable Senator Tolentino for a possible postponement of the barangay and SK elections by October 30 sa Negros, sa buong probinsya. But however, we would like, for purposes lang ng clarity, we would like to expound on the issue as to whether really the COMELEC can postpone the barangay and SK election, at least in that political subdivision of the country. Sa ating pong umiiral na batas sa eleksyon, yung Omnibus Election Code, ang provision po ay Section 5. At in relation sa Section 45 ng batas na ito, nagsasabi na ang COMELEC may motu proprio, ibig sabihin, by our own initiative, or upon a petition, postpone the conduct of any election or the election in a political subdivision. Hindi naman po buong bansa, pero any political subdivision, in this case, ay ang probinsya ng Negros. Kaya lang po, sabi ng batas mismo na yan, kinakailangan merong serious causes. At ang mga nakadetalye pong serious causes na naandun, number 1, violence, number 2, terrorism, number 3, yung pong mga gamit na wala, and therefore mahihirapan ka mag-conduct ng election. At yung iba po yung force majeure, biglang nagkalindol, biglang nagkabagyo ng sobra doon sa lugar, pwede namin i-postpone. At ang sabi po, pwede namin i-postpone lamang ang election within a period of 30 days. Kaya lamang po may isang batas na naipasa, Republic Act 6679, ang sabi naman doon sa Republic Act 6679, dinagdagan po ng grounds. Nagdagdag po ng insurrection at saka rebellion bilang one of the 2 grounds pa na dagdag para sa postponement ng barangay and SK election. At niliwanag din po na pwede kami mag-postpone ng 30 days upon the cessation of that ground. Yung nag-cease na po, hindi na umiira yung violence or terrorism at biglang may sinama pa po. But not later than din na 90 days, so 3 months, pwede namin pong i-postpone ang conduct ng barangay and SK election, halimbawa doon sa isang lugar. Ngayon po, ang katanungan, wala pong problema doon sa kapangyarihan ng komisyon. Ang problema, kailan po ba dapat nag-i-exist ang grounds na yan? Pwede po bang nag-exist ang grounds na yan several months before the conduct of the election? Hindi po naging maliwanag yon. Pagka po in-interpret ng ibang lawyers, sasabihin, hindi dapat yung nangyaring violence, rebellion, insurrection, ay terrorism at such other grounds, ay dapat nangyari within the period, at least election period, na malapit sa election.
Kasi kung natakot ang mga mamamayan ng January, February, paano yung October halimbawa election? So yun po ay, we will admit, that is an open issue. That is still subject to interpretation. And the COMELEC, we also admit, can interpret it either way. We can interpret it na dapat the violence, the terrorism should have happened dito sa within the election, inside the election period, or even outside of the election period. May pangalawa po tayong problema. Kung sakali po ipopostpone namin ng barangay and SK elections, papaano po yung mga barangay officials doon? Yung pong holdover capacity, wala po sa kapangyarihan ng Commission ng Election. The Constitution under Article 10, Section 8 specifically provides that the term of office of barangay officials shall be 3 years, or of local officials shall be 3 years, except barangay officials. So, problem po natin, kung sakali pong ipopostpone namin, whether 1 month, 2 months, or 3 months, yung pong status ng mga officials presently holding the position ng barangay at SK doon sa lugar. And that should be properly taken care of by the law, by a particular law. Nung pinospone po natin ang elections from December 5, 2022 to October 30, may nakalagay pong provision sa law na holdover capacity. So dito po yun ang isang problem na, of course, the governor or the president can say extend natin, but then to our understanding there should be the presence of the law. Ngayon po, pumunta na po tayo, dumako na po tayo dun sa paano ang proseso kung sakaling gugustuhin ng COMELEC na ipostpone ng barangay and SK election sa Negros. Una po, we are committing that because we are very supportive of this initiative, we will conduct already the hearing. Yung pong nabanggit ng ating kagalang-galang Senator Tolentino na survey, malaking tulong po yon, pero base po sa rules na umiiral sa atin under Rule 26 ng COMELEC Rules of Procedure, kinakailangan po merong due process, may pagdinig sa lahat ng parties. And in fact, we are going to conduct the hearing in all the municipalities and barangays of Negros. Kasi po may posibilidad na may barangay dyan, ayaw na nilang postponement. May posibilidad na may municipality dyan na ayaw po nilang postponement. So there should be a proper hearing. We commit that we are immediately going to conduct this hearing so that we can, during the start of the election period, which is the August 28 po, filing na po ng candidacy yun eh. Mag-i-start na po ang election period. Then perhaps, whatever is the decision of the COMELEC, we can do that either second week of September to the third week of September, whether to postpone or not to postpone the election in this province, in the entire province of Negros. Thank you very much, Your Honors. Thank you, Mr. Chairman. Senator Tolentino, go ahead. Siguro po, Mr. Chair, agree that may konting gray area, but yung na-postpone po natin yung barangay elections, dapat po mas maaga po yan, na-postpone natin, ginawa natin October, may bagong batas. Maliwanag naman po doon na hanggat hindi po nahahalal pa yung kapalit, yung pa rin po yung nakaupo. Yun po yung interpretasyon ko naman doon. Pero doon sa violence po, yung violence na sinasabi kanina, tinatanong kung should it be immediately before the elections, should it be during the campaign period, should it be after the election. So ang nakikita ko po diyan mahaba po itong istorya ng Negros Oriental, and the law enforcement agencies, itong ating kapulisan, dapat matanong din po yan. Dapat matanong din po yung ating sandatahan lakas. Nag-executive session ko yung kanina. So, yung po bang nangyari na pinag-uusapan ngayon ng committee ito ay hindi pa bahagi po ng series of events na maihahalin tulad natin doon sa papalapit na halalan. Kung ito man ay politically motivated o kung ano pa man, hindi po ba ito bahagi din ng isang narrative na malapit na rin doon sa eleksyon. Kaya siguro, Mr. Chairman, ang hiling ko lang ay yung ating regional director ng ating kapulisan, si General Birin, matanong po yan, yung ating pong puwersa ng kapulisan sa Negros Oriental at maging doon sa mga kalapit bayan. Alam naman natin yung mga nangyari kahit po yung mga suspect nalipat na doon sa iba't ibang probinsya na nahuli. So, dapat po matanong din yung ating security forces. Ang layunin ko lang po, Mr. Chairman, including COMELEC Chairman, maging mapayapa, maging makabuluhan,
ang darating na halalan sa Negros Oriental, maging tahimik at makita po ang desisyon ng ating mga kababayan na nagbuhat sa isang malayang desisyon. So, yun lamang po, Mr. Chairman. So, maraming salamat po sa pagbigay sa akin ng pagkakataon. So, sana po masagot ito before the end of the day. At siguro mamaya matatanong nyo rin natin yung mga security forces. These are all related. These are all part of the chain of events that perhaps considered too far from the election date itself, can be considered as part of the Negros Oriental story. Yung peace and order po hindi naman po kailangan one day before the elections Yung peace and order po ano po yan, incremental po yan. So ulitin ko po, ang gusto lang po natin mangyari ay maging malaya ang halalan sa Negros Oriental. Wala po tayong ibang layunin dito, katahimikan, kapayapaan, at kagaya po ng hinahangad ng ating chairman, hustisya para sa Negros Oriental. Maraming salamat po, Chairman De La Rosa. Thank you, Your Honor, Senator Tolentino. But wag ka munang umalis at pakinggan mo muna yung respond ni RD, PRO7, kay General Beres. Are you General- amenable with the proposal of Senator Tolentino? Chairman General Beris is the former RD. Napalitan na ata siya. Ay, yung current pala. Sino current RD ngayon? Sir, Ikaw. I am Police Brigadier General Anthony A. Aberin, sir, the current Aberin. Regional Director sir ng PRO7, sir. So, any comment? On the part of the Region 7, sir, kung ano yung maganda para sa Negros Oriental na gagawin natin, we will support po yung move na i-postpone po yung barangay election sa Negros Oriental, sir. Para at least, sir, the concentration po, sir, yung agam-agam po, sir, ng community sa Negros Oriental is mawala po. Yung full force po ng Region 7, sir, po is kung na-postpone, makakapag-concentrate po kami sa Region 7 para ma-secure po. Magkaroon po tayo ng peaceful and secured barangay election po sa Negros Oriental. Tama yun. Mauna yung eleksyon ng ibang probinsya by October, then after 1 month, yung mga pwersa mo sa region, pwede mo nang i-concentrate buhos doon sa Negros Oriental. That's good. Thank you for that comment. So you heard it, Your Honor, Senator Tolentino? Salamat po. Again, thank you for this opportunity. Salamat din po, Chairman Garcia. Magkakasama po tayo sa layunin na maging mapayapa po ang halal. Dagang salamat. Dagan salamat. Mukhang maganda yung polo mo, Tol. Saan mo yan nabili? Thank you, Senator Tolentino. Sorry for waiting so long. Masyadong mahaba yung aming executive session. Thank you. So you can proceed with your official missions there. Go ahead. Thank you. Apo. Yes, Senator Robin Hood Padilla, you are recognized. Maraming salamat po, Chairman. Una po, gusto ko pong pasalamatan at saluduhan ng atin pong bisita mula sa COMELEC sapagkat siya yata ang pinakamasipag sa ahensya ng gobyerno nakikita ko sa Senado. Lahat ng hearing, present po kayo. Isa pong paghanga para sa inyo sapagkat marami po kaming iniimbitahan dito, masyadong pa importante. Pero kayo po ay laging nandito. Maraming salamat po. Tanong ko lang po sa inyo, sir, sa palagay po ba nyo yung pong nagaganap dito sa Negros Oriental, hindi pa po ba dapat ito ilagay na sa military takeover? Ano lang po yan? Sa inyo pong opinion bilang sa COMELEC. Maraming salamat po, Your Honors, Mr. Chair. Ang una po, may kapangyarihan din ng COMELEC, Your Honors, Mr. Chair, na maglagay sa isang lugar under COMELEC control. Pero pwede nga po namin ilagay din under serious concern yung isang lugar. Yan po, Your Honors, ay papasok lang pagdating po at pag nagsimula na yung election period mula po sa August 28. At wag pong maglala ang inyong kagalang-galang na komite
dahil gagawin po ng komisyon, once na nagsimula po yung election period, kasi po magkakaroon kami, Your Honors, at alam po ito ng ating kagalang-galang na chairperson, na magkakaroon po kami ng command conference with the AFP and the PNP, and we will definitely insist that as far as the issue of Negros is concerned, baka pwedeng ma-prioritize, mabigyan kaagad ng tamang gabay ang komisyon. Halimbawa po, kung marirecommend sa atin ng security forces po natin, ng AFP at PNP na ilagay under COMELEC control ng isang area, the COMELEC will definitely abide by the recommendation of our security force. Sila po kasi ang tao natin sa ground. And therefore, mas nauunawaan nila yung mga pangangailangan. Yung po ay isang kapangyarihan ng COMELEC na itatagong kapangyarihan na pwede namin gamitin anytime. At this point po, Your Honors, wala pa po kaming power na ganon to place any part of the country under COMELEC control. Basta po nag-file ng candidacy mula August 28, yan po, may kapangyarihan ng COMELEC na maglagay under COMELEC control ay any other na pamamaraan pa para lang masigurado na maayos, malinis at tahimik ang eleksyon na gagawin at walang takot sa ating mga kababayang botante. Opo, yun po ang punto ko, Chairman, kasi mula po nung isinagawa namin ang hearing na ito, wala na po akong narinig kundi ang pagkatakot ng mga tao sa Negros. At kanina po, sabi po ninyo, magsasagawa po kayo ng hearing doon sa mga lugar. Ang kinakatakot ko lamang po, baka yung mga tao ma-pressure din, hindi din nila alam. Kasi magmula po, nakailang pang-apat na po naming hearing ito, puro ano po talaga, naririnig ko parang ang mga tao nawalan ng tiwala sa ating otoridad. Ano din parang bumabagsak po talaga sa inyo, Chairman, ang desisyon. Kung ito po bang mangyayaring eleksyon ng barangay, ay parang ito po yung tinatawag nating crossroad. Kung ano ba ang magiging future ng Negros Oriental. Kung ito bang nangyaring kaganapan na itong karumal-dumal na krimen na to ay dadalin ba sila papunta sa maganda o mabubuhay na lang ba sila sa pagkatakot? Nasa inyo po, Chairman, pasensya na po kayo dahil katulad po ng sinabi ninyo, nasa inyong desisyon kung ito ay ilalagay sa tinatawag po ninyong control ng COMELEC. Sa akin po, at alam ko naman po nasasang-ayon ng aking chairman, para maproteksyonan po natin itong mga taong ito. At ito pong karumal-dumal na krimen na itong nangyari na ito na wag na pong maulit. Sana po, mapagbigyan nyo kami ni Senator Francis Tolentino na itong magaganap na barangay election, wala namang mapahamak pa. Kasi sigurado po itong nangyaring ito, may sanga pa to Hindi pa po tapos ito. Bilang ako po ang tatay ko po ay alam naman po ninyo ang istorya namin sa Bicol. Ang tatay ko po ay pinatay dyan. Dalawang kapatid ko po yung misteryosong pinatay din dyan. Alam na po natin ang pupuntahan nito. Nasa inyong mga kamay, Chairman. Opo, kasi sinabi na po ng ating Regional Director ba? Regional Director po. Opo, sang-ayon po sila. At ako naman po naniniwala din sa military na kapag inutos din niyo po sa kanila, gagawin po nila yung trabaho nila. Kaya Chairman, kaibigan, nasa iyo mga kamay. Salamat po, Chairman. Mr. Chair, Your Thank Honor. you. Please. Thank you very much, Yeah. Your Honor, Mr. Chair. I have full trust and confidence sa AFP natin and PNP po. In fact, during the conduct of these public hearings that we are going to do as far as the COMELEC is concerned, I can commit that the chairman of the COMELEC will be present there because of my trust and confidence in the PNP and AFP to prove to our people that they should not be afraid, especially in the conduct of the election by October 30. So dahil po sa naniniwala naman ako
na kaya ng ating mga kapulisan at ng AFP na protektahan. Kung may mangyayari sa chairman ng COMELEC, sino pa po ang magtatiwala sa buong AFP at PNP kung sakasakali? So just to prove to everyone that we are not afraid and therefore we will do the right thing when the proper time comes. Thank you, Mr. Chairman. And alam naman natin yan, effective October 8, all resources of government, all government agencies are at your disposal during election period. So, pag nasa disposal mo na yon, tapos may mamatay pa rin doon, mahirap na, di ba? Dapat you do everything you can do to ensure the safety of all the people of Negros Oriental. Sigurado, suporta naman talaga itong ating mga security forces doon sa inyo. So, I myself, being the chairman of this committee, hearing all the testimonies of our resource persons, I am inclined to recommend to the COMELEC for placing Negros Oriental under COMELEC control. For me, that's for it. But it's for you to decide. I am just recommending to you to please put Negros Oriental under COMELEC control to see to it na walang mamamatay. Dahil ang dami ko na narinig na patayan. Since 2011 pa yung patayan dyan hanggang ngayon na mayroong namamatay. So, mahinto na yan. Kasi sabi nga nila kahit na nasimula nang naisiwalat itong mga ginagawang violence ay still capable pa rin gumawa kapag kinakailangan. So, alam mo na, kailangan ma-prevent natin yan. So, yun lang, Mr. Chairman. Thank you for your assurance. Please take note of my recommendation. Please COMELEC, Negros Oriental under COMELEC control. Thank you. Yes, go ahead, Mayor Janice Digamo.